What up you guys, this is bisayaexplorer. Welcome back to my channel. Pasensya na guys, kung tagal ako nag-upload mga paps. Kasi yun, sinabi ko naman last week, or sinabi ko ba? Nasira kasi yung motor ko for almost 1 week. Sobra pinaayos ko sa mekaniko. So ayun, ngayon okay na. So tinest drive ko. So kung napapansin nyo paps, nag-upgrade din ako ng helmet kasi yung dati kong helmet wala kang visor na tinted or smoke so, wala kang available. Naghanap ako online and sa binilhan ko ng helmet ko dun sa tindahan wala din so yun, yung helmet pala is SPYDER Phoenix 2.0. so okay siya kasi yung price niya extended na. Tsaka kung gusto nyo yung review, na-review na to ni Sir Makina. So punta lang kayo sa channel niya, makikita nyo yung review niya about this helmet. So ang kagandahan nitong helmet na to is hindi siya mahal, so hindi rin siya mura, so ano lang, tama-tama lang. So laki pa lang ng tiyan ko dito. Ay nako. So yun guys, try ko din bago kong mount, so hopefully gumana. So yeah, siguro next time di na ako mag-voice over, gagawa na talaga ako ng vlog. So sana maintindihan nyo guys, mga subscriber ko, pasensya na po. So again, continuous lang sa panonood. Okay,